En nou, ze hoorden dat jullie kwamen en oh god, oh god. En met de kindjes hoor. Ja, mooi. Een beetje tussen dan zag uit, ja, die hebben daar in de zand nog wat zitten spullen. Voor de soep van maken. Wat hebben jullie nog? Kuya, be careful in town, Anna. We're picking up Anna. Uwi si Anna. Nasa ibang camping po sila ngayon. Ganda ng mga bulaklak dito. Ja. Dat gaat echt heel goed. Ja, die is op school goed, hè? Ja, maar het zit ook in er. Hè? Zit ook in er. Hè? Was met die barbecue. Hallo! Ja. Op de kermis en allemaal kinderen van jaar 10, 11 allemaal knuffelen met. Ja, we kennen die van 11 van school. Die is heel oud. Mooi, hè? Nee, maar zit hier, nou, ze speelt de hele dag. We moeten gewoon... Laatst ook nog overdag of niet? Nee. Ja, gewoon nee. Ik denk dat ze de hele dag speelt. Nee, maar het ligt op bed en slot. Ja, dat geloof ik wel. Hey! Kijk eens! Hey! Maar dat is zo leuk als er zoveel kinderen zijn, hè? Ja. Ik vind het wel mooi, denk ik ook wel misschien. Ja, de captain is ook mooi. En dat is ook... Pinika po ako niluto after work. And then, diretso kami dito. Dito kami nag-dinner. Kasama sila. Then, pick up kay Ana. Then, i-continue po natin yung pag-video bukas kasi day off ko. Ja, wat dan? The next day. Is mooi, hè? Mooie bloemetjes daar. Hi, titas. Good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. And it's really windy. Nasa sentrum na po kami ni Ana. Wednesday ngayon. Day off ako. So, punta po kaming Hema. Mag-lunch kami together. Ano na po ngayon dito? 11:15. Dito na tayo sa sentro. Ayan. Umuulan nga. Buti na lang nag-stop na ngayon. Ang ganda ng pabulaklak. Pink na pink yung doon na part. Oh. Ang ganda ng mga bulaklak na nilalagay, hinahang nila doon sa lampposts. Dito na tayo sa sentro. Magandang maglakad-lakad ngayon kasi walang masyadong tao. Kaso medyo basa nga kasi umuulan kanina. Ito. Yung ating aling maliit naka-coat. Nee, 2 minuten lopen, schatje. Of 1 minuut. Ja, 1 minuut. Dan is hij lopen. Ja? Die zit daar en eentje hele mooie beneden. And what did Oma say? Maar dat is voor mij. Oh, this is mooi, hè? Ja, ik kan die. En Even wachten. Oké. Er zijn ook zoveel mooie dingen beneden, toch? ja, die is ook. Ja. Ik wil dadelijk naar de wc. Je gaat naar de wc. Hè? Ik ook. Jij ook? Maar na ik eten, denk ik. Oké, push. En daar. Wat wil je hebben? Dito na tayo. Hindi pa masyadong busy. Dito na po yung order namin. May cappuccino ako dito, toasty, tapos egg sandwich. And then si Ana sa may poffertjes. And Rania. May tubig din kami dito. Binibigyan talaga sila ng ganito para makapag-color.
Do you like it? Yes. Yeah. Kasi ka. Ang sarap. Mama, kan hier opmaken. Mag je openmaken natuurlijk. Wat? Mag je openmaken. Maar niet zoveel toch? Alleen maar woensdag, ja? Maar welke dag komt er weer papa meenemen? Maar het duurt nog heel lang. Misschien volgende keer, volgende week dan. Yummy. Yummy. Tingnan nyo yung ginawa ni Ana. She made little hearts also. Paspars. Oh. Nakatext ng po ni Ruth and pupunta siya dito. Join siya sa amin. Dito siya kakain. Para din makapag tingin-tingin ako doon. Maghanap ako ng kortina na para sa bahay. Kasi parang ilang years ko na gustong palitan yung kortina. Hindi ko mapalitan. Hindi ko mapalit-palitan. It's either nakakalimutan or palaging pinuput off. Diba? Look at Mama's lips lang. I don't have lipstick anymore now. Me too. Nah, you didn't wear lipstick today. You didn't wear lipstick this morning. It's the same as yours. Andun na po si Ruth. So, magtingin-tingin na ako ng mga kortina. I would like to go for this color. Medyo light siya sa picture, pero mas okay siya sa personal. Yung details o ganyan. On the side. And then, sa middle part, gusto ko ng... gusto ko din itong ganito. I think mas gusto ko ito. Pero mahirap siyang ilinisin. So, gusto ko yung medyo see-through sa sa middle. Yung ganito. Yan. Katsaka naman ito eh. Maganda din to da. Hirap umili eh pag madaming choices. Ayan oh. Maganda din to oh. Ito na lang siguro eh. Wala, ang hirap. I'll go for the darker one and also a little bit light. Closer to this one. Siguro itong dalawa no? So ito sa side and ito sa middle. Ito. Maganda siyang combination. So, I think. So, bali, dalawa nito. Dalawa din ito. Tapos na po kaming mamili. And siya yung nagdala ng bag namin. Ginawang shoulder bag. Ngayon naman, drop by kami sa Yumbo. Kasi bili kami ng lulutuing spaghetti. Love. Love, are you having fun so far? Yes. Yung ating aling maliit ayaw maglakad ngayon. So, andito kami sa bus stop. Okay. Sige. Okay. Yan, nandito na tayo sa bus stop. 156 yung aming bus. Ganito kahirap. Struggle pag ganito pag kami nang lumalabas. Tapos naglalakad or nagko-commute kami. May dala akong plastic bag o shopping bag. Tapos hawak ko si Ana. Nag-video ako minsan. So, kaya minsan hindi na lang po ako nag-vlog, no? Struggle is real. Kailangan na talagang matutong mag-drive ni Mama para hindi na kami mahirapan sa pag-uwi or pagpunta kung saan namin gustong pumunta. Kailangan na talagang matutong mag-drive. A few moments later. Pagod na yan. Kanina pa yan nagre-reklamo. Let's, Ana, nitun. Sa Banta, Ana lang. Hindi po dumaan yung bus namin. Kinancel yung isang schedule. So, lakad na lang kami. Walang ibang choice. Kom! Lalabubo.
Malapit na po tayo. Pagod na ito, kanina pa nagrereklamo. Kasi yung lakad namin mga 40 minutes din. Pinalakad ang anak ng sobrang layo. Wala kasing bus. One eternity later. Hello. Bahay na po kami and si Ana ay nag-relax and I think matutulog siya, napagod sa kakalakad namin. Nag-promise ako sa kanya na pag siya ay matulog, gagawin ko yung kanyang nails. Napagod din ako sa kakalakad eh. Wala mang bus, wala tayong choice. Ha? Ikadalig. Yay ears. Okay, sige na, open date na. Nag-drop by kami ni Ana doon sa Scapino kanina and may mga binili kami sa Hima. So, ipakita ko sa inyo. Ito, jacket to ni Ana eh. Ay, 3 shops pala yung pinuntahan namin. Doon sa Hima, and then nag-Scapino kami, tapos nag-Zayman, tapos nag-Yumbo. 4. Very productive yung ating araw. Ano pa dito? 2:50 ng hapon. Maaga kami nagising. Kasi syempre, nandito si Ana. So, sa Hima kanina, bumili kami ng cotton. Yung pads para sa nails. Kasi magpapalit ako ng nail color. Si Ana din gawan ko mamaya. Yung cute na bag ni Ana. Bumili din ako ng nail polish na remover. And then, ito yung nail color na gusto ko mamaya. Yan, yung favorite color ko these days. Ito talaga. Same yung aking shirt. Same color ng aking slippers. So, ito. And, ito din po ang color na gusto namin ni Ruth sa kwarto namin at saka dito sa living room. Kasi magpapakulay kami. Actually, matagal ng plano yan, pero din, yung time and budget, yun yung concern namin. So, siguro mga September, October, hopefully magawa na namin sila na. Yan. Gusto ko yung mga ganitong kulay lately. Since last year pala. Last year or basta. Ganyan naman tayo, no? Habang tumatanda tayo, nag-iiba yung ating preferences. Doon sa Hima, pumili din ako ng bagong undies ni Ana kasi I noticed na medyo sumisikip na po yung yung mga undies niya and syempre lumalaki yung ating Ana. I think yun lang yata sa Hima. And then sa Scapino, bumili po ulit ako ng denim jacket na magaan. Ito sobrang gaan and nasi-stretch po dito. And super comfy. Yan, nasi-stretch siya. Gusto ko yung mga nasi-stretch. Ano lang ito? 30 euro. Discounted na po siya. And comfy. Size small po ako. Happy po ako na nabalik na ako sa size small. Kasi pagdating ko dito, size small talaga ako. Kaso, lumaki, naging almost large, between medium to large. But ngayon, I'm happy to say na balik small na po ako. Yan. Sa mga damit. Yung aking yung pants, I still choose medium kasi sa Chana side, syempre, hindi ko naman pwedeng gawing uncomfortable sa sarili ko. Malaki po talaga ang dito ko, yung sa may mommy pouch, yung stretch doon. Andun pa din siya. And tanggap ko na po, nahihirapan talaga ako siya. Nahihirapan talaga akong mawala siya. Tanggap ko na po yun. And even before nabuntis ako, bilbilon na talaga. Ano ba yun sa Tagalog? Uy, bilbilon. Bilbilon. Bilbilon na jud ko. Pusonon pa jud. So, medyo malaki yung dito natin, no? But yeah, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin tanggapin ang mga bagay-bagay. Sa Zayman, bumili din ako ng more undies kay Ana. Mas mura talaga po sa Zayman, no? Pero mas kita mo din yung quality ba? Not all na talagang hindi maganda yung quality. Pero sa ibang bagay, makikita mo naman. And after few times na ginamit mo, medyo nag-wear, na siya ba? Nag-iiba na yung kulay, nag-iiba na yung stretch. Depende naman
But these are for Ana's pambahay. Undies. Sobrang mura lang nila. 3 pair for a set, 4 pieces, 3 pieces. Ano lang. Yung isa, 5 euro. 4 euro. 5 euro. So, mura lang. Kasi sa Hema, may pagkamahal yung Hema. Pero mas, kita mo na mas okay yung quality ng iba. 4 sets pala yung binili ko doon sa Zeeman for Ana. Ay, 5 sets pala. Ganun talaga, no? Ganun din po ba kayo sa... Pag ako namimili, parang ang tipid-tipid ko sa sarili ko, parang iniisip ko ng so many times na parang, bilhin ko to. Kailangan ko ba to? Deserve ko ba to? Sige, bilhin ko to. Pero pagdating kay Ana, go. Yun. Kasi anyway, kailangan din naman talaga niya ng bagong undies. So, 1, 2, 3, 4, 5, 7 sets ng bagong underwear ni Ana. So, what I'll do, I'll get rid of all the current underwear ni Ana kasi po, maliliit na sa kanya. We also dropped by Yongbo, as you could see earlier, kasi magagawa ako ng pasta for Ana. Spaghetti niya. Ilalabas ko na yung aking hotdog mamaya from Mama Merienda. Please check it out po if nasa Netherlands kayo. Kasi ako, nag-order lang kami sa kanya and she brings it to work. So anyway, may hotdog po ako. Yun yung isasahog natin sa ating Filipino style spaghetti. May spaghetti sauce pa kasi ako. Tapos may ano pa din. Nagbumili din ako ng mix. Ano to siya? Hemeng kahak. Mix po ito ng pork and also beef. And also ito, red onion and garlic. So, yun lang. Yun lang po yung mga pinamili namin. And, nag-relax na po yung ating maliit. Mag-relax din po ako ng konti. And, at 5 o'clock, magluluto na po tayo ng Filipino style spaghetti. Balikan ko na po kayo mamaya. Yan, mag-start na po tayo magluto, no? Kasi tulog pa si Ana. So, ready ko na yung ating spaghetti before pa siya magising. Almost ready na yung ating spaghetti. Lutuin na natin yung sauce. And then I will add yung tubig sa ating pasta. And also yung ating cream. And magluluto din po ako ng hotdog and also tuyo. Kasi parang nag-crave ako ng tuyo. Lagyan ko ng Italian
seasoning. Kunti lang. Balikan ko na lang po kayo no, pag ready na yung ating pasta and magkakain si Ana. A few moments later. Gising na yung ating aling maliit. Alas 5 na eh. Mamasplek ha. Jalebi, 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 jalebi. Mama, wat is dat? Jollibee spaghetti. Huh? You want now? Mama, die doet mij na. Hij doet mij nalopen. Yeah, I know. Lekker chocolade. Doe jou. Papa will also like this. If you want more, you just tell Mama, okay? Okay. Because I will not give you a lot now, just to see how much you can eat. Mama, kijk, hier is het beeldje. Ik wil dezelfde outfit if you come one day in the caravan. Alleen in de tent. Maar dan de eerste... In de eerste... First? The first camping. In the camping, you mean? Yeah. You want me to go to the camping? Yeah. We will definitely go there to pick you up. But the same as Jollibee. Oh, you want me to bring spaghetti? In the camping? What do you mean? Gina, it's not The correct. same, not cheese. Oh. You mean ham? Yeah. Okay. Eet smakelijk. Eet smakelijk. Waar heb je die gehaald, mama? Ik heb die gemaakt. Oh! Eet smakelijk. Eet smakelijk. Papa will be here soon, ja? Oké. Zo, maar nou hoor. Mama, heb jij heel veel worst gedaan? Oh ja. Ja, ik heb dat gedaan, ja. Ja, want jij denkt dat ik heel veel van worst wil. Houd. Ja? Ja, dat vind ik echt lekker. Dan laat je het te laten, hè? Jollibee spaghetti. La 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 booby. Mama, look. La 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 booby. No, God. I love you. Do you like the spaghetti? Yes. Eat na, eat na. Hé, waar heb je rode lippen? Dat komt van Jollibee. Jollibee. Van mij? Nee! Kom hier. Nee. Knuffel dan. Heb je jou gemist? Nou, was het knuffelen. Ja, heb je jou gegeven straks al. Ik heb 3 aan jou gegeven. In my bag. Mama's. Ja, mama al lang. Die heb ik... I said you go back to your seat lang. She's been on the chair for 30 minutes now. Ja? Oh, she's not done eating yet. Hi, Papa! And, i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Kasi sobrang haba na niya. Wala po kami masyadong ganap. Yun lang, mga
ano lang dito sa bahay. Na hindi ko pinakita yung mga linis-linis, ganun. Ana, say bye-bye to the titas, Big. Titas! Anna, wil je dat zo? Bagal. Is it spaghetti? Jollibee spaghetti? No, yes. No, yes. Duy! Mush babush daw, sabi ni Mr. See you po sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush babush. Ana, mush babush. Babush!